Handa na. Me. Handa na ako. Yan. Okay, go. Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Doggies. Okay, the first one is pili nuts. Pili lang po kayo ng isa sa babanggitin ko. TV ads or social media? Social media. Message or image? Message. Bongo or BBM? Kailangan ba magpumili? Nan. Siyempre! Nan daw nan. O sige, itong sunod. Isko Moreno or Ping Lacson? Ping Lacson. Manny Pacquiao or Lenny Robredo? Manny Pacquiao. Leo de Guzman or Ernie Abella? Ernie Abella. Senate President Tito Soto or Mayor Inday Sara? Inday Sara. Ayan. Dr. Willie Ong or Walden Bello? Walden Bello. And Kiko Wow. Pangilinan or Lito Atienza? What's the last? Kiko or Lito Atienza? Kiko or? Lito Atienza. Kiko. Okay. Go, Michael. Ma'am, charot or true lalo? Charot is not true. True lalo is true. I don't know if you ever said those words already in your lifetime. Game, ma'am, ha? Charot or true lalo? Pabor ka ba na ilimit lamang ang substitution sa death and disability? Charot. No? Okay. Wow. Totoo ba ang troll farms at may gumagamit ba nito ngayon ng mga kandidato? True lalo. May gap ba kayo na personal ni Mayor Isko Moreno? Ano ba naman yan? True lalo. Yan! Naman pala eh. Diba? Okay. Oh, okay. May presidentiable na ba na lumapit sa'yo o nagparamdam para humingi ng tulong sa 2022 elections? True lalo. Sino ang mas ma-impluwensya ngayon? Sino talaga tinanong ni Ina? Charot lang. Dinagdag lang po ni Ina yan. Huwag kayong makinig dyan. Sige, game. Nawala tuloy ako. Sino ang mas ma-impluwensya ngayon sa mga DDS? Si Inday Sara ba o si Pangulong Duterte pa rin? Sino? Paano ako magturo-turo? Charot. Sorry. Sorry. Nagkamali ako ng tanong. Mas ma-impluwensya na ba si Inday Ikaw talaga, Sara? Michael, iniipit mo Sorry. ko. Sorry, ma'am. Mas ma-impluwensya na ba si Inday Sara kesa kay Pangulong Duterte? True lalo. Last sa charot-rololo, ha? Kung may tunggalian sa mga kandidato, may tunggalian din ba sa mga political strategies? Sige mo? Sige. True lalo. Okay. Itong last na to. Ay, paliwanag ko lang, ma'am, ha? Usong-uso ngayon ang Marites, di ba? Mare, anong latest? Ito, ma'am, ang segment na ito, Marichu. O Mare, ano ang chuchunod? Yan. So, ang sagot nyo rin naman... Ang alam ko lang, ngayon ko lang nalaman yung Marites eh. Talaga, ma'am? May Ang Marites po, Mare, anong latest? O yung mga chismoso, usong-uso po ngayon, kahit nga si Pangulong Duterte, kagabi, sinabihan na Marites na rin. Alam ko yung Marites. Ngayon, Marichu. Mare, ano ang chuchunod? Yan, yung mga gustong-gusto. Okay, ma'am? Okay? Yan, bago po yan. Okay, so, magbibigay lang kayo ng mga short and sweet answers dito. Una kang magtanong, anong Marichu niya? Sa palagay ninyo, anong chuchunod? Ano ba yan? Nakakayong sabihin. Okay. Ano po tingin ninyo ang susunod na hakbang at posisyon na tatakbuhan ni Inday Sara sa politika sa lakaling maluklok siya sa
Vice Presidente? Yan. Ang sagot ko lang, Marites or Marichu, di ba? Hindi po. Whatever. Salita na. answer. Bigyan nyo kami ng chika nyo. Anong susunod? Anong susunod niyang tatakbuhan? Tingin nyo. Anong susunod? Okay. Kasi Ah. tingin ko, Presidente. Yan. Okay. Ako naman po. 2028. 8. Oo. Ito naman. Ano sa tingin nyo ang susunod na hakbang sakalit ma-disqualify si BBM? Sa tingin ko, mag-uusap ang pamilya Marcos, pero ang pangalan niya nasa balota pa rin. So, Okay. Aimee o medyo- Imelda? Talagang hula ito, no? Ano sa tingin mo, bakit sunod, ano sa tingin mo ang sunod? Bakit? Ano ba? Bakit sunod-sunod? Ano ba? Ay, okay. Bakit sunod-sunod ang patutsyada ni Pangulong Digong kay Bongbong Marcos? Yan. Bakit? Sa tingin ko, naging personal dahil mas pinili ng anak si Mr. Marcos kaysa sumunod ang anak sa tatay. Yan. Okay. Ma'am, reality po. Okay? Marichu. Reality po. Does the President have the influence, to say the least, over Comelec and the Supreme Court on BBM's disqualifications case, since they are appointees of the President in these institutions? May dahilan po ba na mag-worry si BBM sa impluwensya ni Pangulong Duterte sa Comelec at Supreme Court? Yes, because, Michael, kailangan niyong mag-worry kasi iisa na lamang doon ang appointee ni President Aquino. The rest are all appointees of President Duterte. Yan. Okay. Ina. Oh, okay. And sa akin naman, on the DQ case kay BBM po. Iiklian ko na lang to, Michael, ha? Sige lang. Should BBM just be allowed to run unimpeded and let the people decide? Yan. Yes. Mm. After all, it's the mandate. If he gets the mandate, the people knows that they have forgiven whatever, problematic issue that he has. Okay. And Oh, last question, ma'am. Madali lang ito. Madali lang po ito. Ano po ang fearless forecast ninyo on who will emerge as victors in the presidential and vice presidential race in the upcoming 2022 elections? Nakakatakot naman yan. Akala ko ba na Marites at Marichur lang ba? Seryoso na yan. Abo, susunod. Sino ang susunod na Pangulo at Vice Pangulo sa tingin ninyo? Sa tingin lang po rin naman ninyo. Sa tingin ko, it will be BBM and Duterte. Oh. Sara Duterte. Yan. Okay. Thank you, ma'am. Don't leave. Ratatak! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.